sa NAIA ang iniimbestigahan dahil sa pagkawala ng pera ng isang pasahero. Inaalam kung nilunok nga ba ng isa sa kanila ang ilang dollar bills. May report si John Consulta. Kita sa CCTV sa NAIA Terminal 1 na may nilunok ang isang babaeng tauhan ng Office for Transportation Security o OTS. Kuha yan noong gabi ng September 8 at isang pasahero noon ang nagreklamo na nawawala ang $300 na laman ng kanyang wallet. Nag-conduct ng usual inspection and then later on yung pong ating pasahero ay bumalik po doon sa ating security screening checkpoint to raise his complaint nga po na nawawalan nga po daw siya ng pera. Ayon sa OTS, agad na inaksyonan ang subo ng kapkapan ang mga naka-duty, walang nakitang dolyar. Nang i-check sa CCTV, nakita ang isang contractual employee ng OTS na tila may isinubo at inaalam ngayon kung ito ba ang nawawalang pera. Tinatakpan din nito ang kanyang bibig habang may hawak na bote ng tubig. Kung makikita po dun sa CCTV, one time lang po niya isinubo yung object. Inimbestigahan po natin yung subject personnel na involved at yung supervisor niya. Meron din pong personnel dun sa kanyang tabi na kailangan nating isinasama natin dun sa investigation. Isinailalim na sa preventive suspension ang tatlong tauhan ng OTS habang gumugulong ang investigasyon. Initially po, dinenay po ng ating personnel na kinuha niya po yung nawawalang pera. Sa aming policy po, bawal po ang kumain dun sa area. Tinitignan natin kung yun nga po bang sinubo niya ay yung perang nawawala ng pasahero. Hindi ito ang unang beses na nadagot sa kontrobersya ang OTS. Noong Pebrero, ilang security screening officer ang sinuspinde dahil sa pangunguha ng 8,000 piso sa isang dayuhang pasahero na paalis sa NAIA Terminal 2. Noong Marso naman, nang arestuin ang isa pang security screening officer sa NAIA Terminal 1 na nagnakaw daw ng smartwatch sa isang turista. Itinanggi ng screening officer ang paratang. Sabi naman ng OTS, nagsagawa na sila ng ilang pagbabago. Pinag-utos po natin na tanggalin po yung jacket, bawal po ang jacket. Tinanggal din po natin yung kanilang mga bulsa. Nagkaroon din po tayo ng reshuffling. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.